Damog, Magilod, Velasco, and Asula. It was a waste of lives, actually. But ever since, yung araw na yun, totoo, I was really very sad. Kasi mahal ko ang sundalo ko. At yung pagmamahal ko sa inyo, just like the giving of the gifts, natural yan. Do not take it as a form of bribery or what. Anyway, you must remember that government property also. It's not ours. Itong nangyari, masama. Pati ako on the sideline, nakita ko na hindi nga maganda. And it has generated so much, maybe hatred, so much animosity between the two units, PNP, pati ang Armed Forces of the Philippines, which is not good because in the end, it would be the people who will bear the brunt of all these things. Alam mo, hindi ko kayo mapigilan. Na gusto ninyong gumante o gusto ninyong mag-risk back, then go ahead. I cannot stop you. But also, at the end of the day, just give me one answer. Did the country benefit from furthering the violence? Alam ko galit kayo at dapat magalit talaga kayo. Ako mismo galit eh. Sa sitwasyon, sa nangyari. But I'm here to just make a simple request, a plea na yung nangyari, the best thing for us to do, which is the only way para sa atin. Saan yung NBI? Nandito? Sumama ba yung NBI? I have directed the director to investigate. Sinabi ko sa kanya, investigahin mo, search for the truth. At kung nakita na ninyo, make it public so that everybody will understand the situation. Kasi kung hindi ninyo mahintay at ang sakit ninyo, it makes life a bit dangerous and uncomfortable ka. Kasi kayo mismo magkita dyan sa labas, masalubong mo kung saan. But baka ipauna ninyo yung galit ninyo, forgetting that there is a more important task to do, and that is to protect the people of the Philippines. Let us not lose sight of that reality. Alam ko na talagang gusto mong umupak rin eh. Pero at the end of the day, I will ask you simply, what good
did it do for all of us and for our country? Alam mo, sabi ko, hindi talaga maiwasan to. I remember may 4 na pulis na napatay ng army in a misencounter talaga. Misencounter. And so there were so much recriminations from different units that I was also bothered. I was looking for a way how to handle the situation. Para kasi the ship of state is sailing. Hindi naman typhoon, but a little bit turbulent water. Nandito ako para maghingi ng tulong sa inyo. Help me make the waters calm. Kasi ang ating bayan, ship of state, is sailing in that area. Nung ang pulis ang namatay, 4, I'm not comparing, I'm just saying what I did. Nung nakita ko medyo mainit, kayo, you were there in the command conference. I'm sure. Kung anong sinabi ko sa inyo, I do not want to hear anything about that incident at all. Mahirap kasi na ng istorya ng patayan ng mga tao mo. It is not a pleasant task, and it's not a good one. So, nakalimutan na yun. Now, huwag ninyong isipin na yan rin ang gusto ko. Kasi may nakita akong mali. Mag-neutral na lang ako sa salita ko. But I have my own misgivings about the whole thing. But pending the release or pending the invitation of the NBI, we all must just keep our silence and hope that the NBI would find the truth for us. Trabaho nila yan. At, yes, sir. Trabaho nila yan. And I'm sure that they would not fail me. Kilala ko itong mga to sila. Matagal na ito sa Sabi ko, get the truth. Huwag mong subrahan, huwag mong kulangan. Yung totoo lang. Because it will save us the trouble. You bungle everything at marakita namin nasilip sila na hindi totoo or a concocted one. We cannot control the trouble. Kayo na lang ang barilin ko para matapos. Pumunta ako dito, hihingi ako ng tulong ninyo. I'm pleading. Nakikiusap ako. Nihangyo ko ninyo. Matabangan ko ninyo
pagpakalma to keep the waters in the meantime calm, and we wait for the result of the investigation. Yan ang pinuntahan ko dito. Kasi mahal ko ang sundalo ko. Mahal ko rin ang pulis ko. Puro nagatrabaho. And at the end of the day, baski anong desisyon dito sa baba, pag sinabi ko na wag na muna, do not, nasusunod. Ako ang nasusunod. Kaya I feel so responsible sa mga pulis ko pati sa mga militar. So there is now this raging feeling of maybe hate. It could be hate, which is a dangerous thing really to nurture. It does not do any good because there's the investigation, and I'm giving you my word of honor that the investigation will proceed to find out the truth, unfettered, unbridled by anybody except yung sa trabaho. Walang makialam. At yung totoo lang. Yun ang maasahan ninyo. At kung sino man ang may kasalanan, then he has to pay for it. What I'm saying is, we're trying to figure out how we can, in the meantime, do something to give you the assurance that justice will be done. So I'm giving it to you, I said, as a word of honor of a president. Now I will find out the truth from the investigators. And I hope that it would satisfy all. Wala namang iba. You want to take revenge for what? Gusto mo rin pumatay ng pulis. For what? Would it make the 4 officers come back to life? At yung mga pulis, kung may kasalanan, hindi hintayin natin, at pagkatapos, they will be prosecuted. Either a court-martial or a regular court. Wala akong pakialam. I said, I do not. Matanong ninyo baski sino, baski kayo mga opisyal. There never was a time na may hiningi ako na pabor na ganito. Ilakad ko isang tao. Diyan yan si Delfin Lorenzana, kilala kami nun. Major pa yan siya sa na-assign sa Scout Ranger Regiment sa Davao. Wala akong on the level talaga yung trabaho namin. Ako, ayaw kong gustong sabihin niyo magkautang ng loob ko sa akin. I do not nurture mga loyalty. Ito bata, ito promotion. Hindi ako ganun. Even when I was the mayor of Davao City, yung mga barangay captain na ayaw nila yung
police na sa doon. Gusto nila palitan. Maraming mga laro ito, mga buang na ito eh. Tari, kantak. Pag sabihin ko talaga, you go to De La Rosa or you go to Danao or you go to dyan, huwag kang maghingi sa akin ng pabor na gano'n. I do not. At least ako, alam nila. Ngayon, ang masabi ko lang sa inyo is, gusto ko talagang maimbestiga ito. At gusto ko lumabas ang totoo. At gusto ko yung may kasalanan will have to face the consequences. Ganoon na lang ang tingin ko sa inyo. I'll tell you, hindi niyo alam yan. Hindi niyo alam to. But, I was the only candidate na of the so many things sa kampanya kung anong madaldal mo. Ako lang yung tumingin sa kanto. Dinanaanan namin sa kampanya. Nakita ko, ito pala sila. How about them? Alam mo, I promise to double your salary, police, pati sundalo. And I did it. But you should know the story behind. Sabay yun sa train law sa Department of Finance kay Dominguez. So ako naman, I was insisting on the money intended to increase your salary. After so many debates, because most of the congressmen were favoring for unahin muna ang train law, sabi ko, nakapangako ako, kung hindi ninyo mabigyan ang sundalo, tanungin mo yan sila. Lahat, alam nila dito sa itaas. Delphin, Senator Subiri and Senator Gordon. Sinabi ko, kung hindi ninyo masali ang increases ng police pati military, I will resign. I will pack my things and go home to Davao to retire. Adre, hindi ako atat maging presidente. I am a disposable president because that is yun dapat ang. Kasi kung ayaw ninyo o galit kayo, o di tanggalin ninyo, magkudita kayo. Kaya sa akin, hindi na kailangan magdala pa ng isang M16. Pupuntahin mo lang na niyang mga military commanders at police at sabihin nila, ayaw ka na namin. Baski hindi pa ako tapos sa termino ko. Sabi ko, sige, okay. No problem. Di ba, in the conference natin minsan, command conference, nagtampo ako sa isang general dahil yung medisina para sa sundalo nawala. So, nung sinabi ni Delvin, may problema tayo. So, I fired. Alisin mo yan. Alisin mo yan at ganoon, mangako ako, kailangan tutuparin ko yan. And I stand by my word. Yung mga ganoon na sundalo, lahat na hiningi, not because na nakikiusap ako ngayon para sumunod kayo sa akin. No. I leave it to your individual conscience tonight. When I leave, think
for yourself. Do not think what I have talked to you about. Hindi ako ano. Pero sundalo, lahat ng hiningi ninyo sa ospital, baskis, binigay ko. Meron kayong 50 million a month dyan sa hospital ninyo. Yung namang 50 million sa Viluna, doon sa EAAB Hospital. Buwan-buwan yan. Nandyan yan. So there will never be a time na sabihin nila na ubusan kami ng medisina kasi nandyan yung 50 million a month. Sabi ko sa kanila, huwag ninyong luin yan kasi para sa sundalo yan. Oras may rinig ako na may sundalo nag-complain na walang medisina, ay putang ina. Magkaletse-letse tayo. Gano'n na lang. You know, because my father was once a governor, so I have a lot of established a good rapport with military and police officers. Yun ang kaya ako nag-cultivate ng maganda. Pero hindi yan sabihin mo para backupan ninyo ako, baski nag-corrupt na ako, backupan ninyo ako. Bahala kayo. Isipin ninyo mabuti. Pag yun ang pinakamabuti ninyo, sabihin niyo sa akin. Kasi pag ayaw na ninyo sa akin, alis ako. At yung sweldo ninyo ngayon, nag-away kami. Yan si Senator Bongo. Siya yung go-between. Tawagan sila. Sabi ko kay Gordon, pati kay Sobere, pag hindi ninyo palusutin yung double the salary sa sundalo pati pulis, magre-resign ako ngayon. Wala man masyado akong bagay na dinala dyan sa aking bahay. Balot ako, uwi ako ng Davao. Yan na lang ang just to impress upon you that the person you are talking to you now, may pagtingin sa iyo na pagmamahal sa inyo. And that kung sabihin ko, Adre, hindi ito arigluhin. Imbestigahin natin, hayaan natin ang NBI, pagkatapos niyan, kung sinong may kasalanan, pakulong. Hindi ako nag At sinasabi ko lang yan so that you will know the sincerity in me. Kasi hindi nyo alam yung mga yun eh. Hindi nyo alam na I really provided everything. Provided you in your building. Lahat ng kailangan ninyo, yung barrack to hasten the healing, nandyan na sa inyo, binigay ko. Ang hinihinik ko na lang, yung understanding ninyo sa nangyari. Na kung sisirain mo ang gusto mo patay tayo ng pulis dyan, 5-6 na pulis, istasyon. What good would it do? Sabi ko nga doon sa kabila, it will end up in a talk or talk. Maski complete. Look at Miswari. He staged a rebellion. He has killed so many soldiers, his forces in the past. 1 million. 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 1 million
But where is Miss Wari now? Miss Wari is the ambassador to the OIC, Oil Producing Nation. Bakit nandyan siya? Well, that's the reality of it all. May mga kalaban ka na hindi mo pwedeng patayin kasi gamitin mo pa. You need him. So we need the police dyan sa labas because you take care of insurgency and the more serious problems of the country involving law and order. Itong mga police na ito, they have a purpose there. And we need them. The Republic of the Philippines need them. Kayo, yun ang katulong ninyo. Kasi pag may gulo na, kung wala ng iba, army na. But yung frontliner sa labas, dealing with the civilian population, police. May mga gago na police, sigurado yan. May mga gago rin na sundalo. So, kaya I am not ready to condemn anybody. Except that we should give time to the NBI to finish they have started and they are at it now. Kaya na natin because sabi ko, kilala ko itong mga to. Mga mahusay ito. At sincero. So yun lang, ang pinunta ko dito is to make a plea. Hindi dahil yan sa pag-distribute ng ayaw ko nga sana kung nalaman ko kasi may isabihin ako sa inyo. But anyway, baski sana ako pumunta. Baski sa hulo, kung saan. Dala-dala ko talaga yan, parigalo ko sa walang ibang presidente ng Pilipinas na lumingon para sa inyo. Totoo yan. Yan lang sweldo, pati yung mga equipments ninyo sa ospital. Pati yung medisina para sa gamot. Yun ang and it's not because na magpapalakas ako. Bakit ako magpapalakas sa trabaho mo natin to? In the same manner that the police would also need you. They cannot handle the insurgency problem. So we need the armed forces of the Philippines to keep the integrity of this republic so that the people will be protected. Ang tao talaga kawawa man. It's the last, lalo na. Totoo yung sinasabi ng mga aktivista. Doon, hindi natin ma-deny. Yung mga mahirap. Kaya ako, sampu lang, kaya ako pumutok nakita ko yung mga babae nakaupo sa pavement. Tapos sabi ko, ano to, babasa ko. Naghihintay ng walang putang ina. You better solve that problem. Give them shelter and give them food. At binigay ko kay General Anyo. Hindi ba kayo nagtaka? Nasabihin ninyo ng palakas ako sa military. Tingnan mo yung cabinet ko.
kalahati puro retired general. Kalahati ng cabinet member. Predominantly dyan. Ang Bisaya dyan, dalawa na lang. Si Briones pati ako. Karamihan sundalo, sila Delphin. May pinauwi ko si Delphin nung presidente ako. Kasi kilala ko nga. Bigo, tulungan mo ako. Nauna talaga kayo. But, itong mga as we try to journey this life, ikaw as a soldier, it's a very dangerous job. But for the others, for the nation, for the people, para sa kanila, hindi natin, how can you turn your back sa tao? The huge mass of almost 110 million. Yung pinaprotect natin. Wala masyadong time pera. But we try to make the people happy. So, it behooves upon you to think about that solemn duty. Yung pangyayari on the sideline, nangyayari yan. Hindi yung sideline na hindi importante. Importante yung imbestiga at justice is rendered. But walain ninyo yung hatred kasi it has no place sa atin. We cannot take revenge. We cannot go there and get them and lynch them. It ain't that way. Ang importante malaman at yung totoo umabot sa inyo at kontento kayo na yun ang totoo. So yan, ako dito pumunta to make a plea. I'm pleading for your understanding. At saka, pakalmahin mo ang mga trupa. Explain to them their role in the society. That the real enemy is itong mga NPA, pati itong mga Abu Sayyaf. Alam ba ninyo kung bakit binigyan ko kayo ng sidearms lahat? Cost me $1 billion. Binigyan ko kayo ng sidearms ang lahat ng sundalo. Alam mo bakit? Masama pakinggan. But if you do not agree with me, just forget it. You can do what you want. Sabi ko, ito ibigay ko sa iyo. Hindi ko nasabi sa lahat yan. Ito, bigyan ko kayo ng armas. May 3 magasin yan. Puno ng bala. Pag naubos ng bala sa M16 mo, maghantuhan si paana kaya suntukan dyan, meron kang mabunot. 3 magasin yan. Nakadeploy yung isa. Pag naubos yung isa, bumunot ka pa ng isang magasin. Pero yung pang 3 magasin, para sa ulo mo yan. Kainin mo ang baril mo. Mas sa akin, mas mabuti na lang yan that you committed suicide rather than for me to see my soldier na capture tapos binaboy dyan sa kampo kung ano-anong pinaggagawa. You are treated there as an animal, a dog. Then at the end of the day, i-display yung mukha mo, ilagay sa video, tapos lugdugin. Sabi ko, huwag ka magpahuli ng buhay. Kaya yan, 45. Yan, 45, pag may nakita ka na kinain, ubusan na yan ng bala, I would rather that you
that I would prefer ayaw kong makita ang sundalo ko na ginagulgol yung ulo. Mamamatay ako. Na gusto ko rin magwala. Sino man ang lang-alang ako pumunta doon. Gusto ko rin gumanti. Pero as always, I am not the one in charge of that. I am not a police. I am not a military man. So yun lang po. Hindi na ako magtagal. Kikiusap lang ako sa inyo. Pakalmahin lang ninyo yung trupa. Explain to them na wala talaga tayong makuha kung mag-init yung ulo natin. We will destroy the country. In a way, it will cause a fracture in the relation of both army and yung may kasalanan, ikukulong natin. Yan yung NBI. Yun lang. Try to help calm the waters. We're sailing in a very almost lancha pa. Huwag natin hayaan na so I'd like to thank you from the bottom of my heart that you are here to hear me, at least giving me a chance to talk to you and pleading that we solve it the way yung dapat gawin. Maraming salamat sa pagdalo ninyo dito. And I hope to see you one of these days. Thank you. Thank you very much, President Rodrigo Roa Duterte. We are very honored with your presence. Once again, ladies and gentlemen, President Rodrigo Roa Duterte, the Commander-in-Chief, Armed Forces of the Philippines. Madilim na kahapon, ikaw ang mag-aahon. Sa piling mo, di ko mawawala ang korupsyon. Tayo na Pilipinas, tayo na magbago. Hawak kamay tayo.